Luma lang ang ihulog mo dyan, luma. Luma lang ang video ihulog mo dyan. Hindi ka mahulog ka na bago.
Ano niya po? Maana o mabigay. Di mo mamuga. Di mo na niya magkaroon ng mamuga. Ako, mamuga ka mo. Ako ko sa alam. Okay na. Ano na? At hindi ka baga nawang kayo. Hindi mo sinuli. You mean it or do you mean it? You mean it. You know what I Muna ko yung masarap ang mga ano ko. Ganyan din po naman. Mato. Yay! Kuya Tabo. Papansin ito. Hindi hirap ng Kuya Tabo. Tawag lang po. Naman, chika yung doon. Wala mong buo. Wala na ni. English ba ito ba?
Bumbo. Agawad ko, agawad ko. Nag-isama na na magkanduwa. Bahalat mo na ba ako? Nababagal ako ni Bob. Ito siya plate ko ba? Dito ba ito? Ano ito tayo ang magaling? Hindi mo ka. Ano ba ito? Ano? Ito ba ito? Ito ko na mga. Wala na karyo. Ano mo ito? Minutes ko yung ano. Kuya kabagay. Ito na puso. Yaw ba? Paano na? Sabi na, kasi
Mo? Ako report mo. Ako ba yun? Ang bubuli ako hindi ko makakala. Alam mo, Okay naman ako. Lang ba? Oo. At yun yung pero ako ibig pa. tayo na sa mga tinawag mga ito kasi agad eh. Pero butawan. Ano na ako yung may katotohanan? Hindi ka serious mo to. Sino? Sino? Ano naman ito ba ako? Sino? Siguro. Hindi ka pa mga tabo. Ano pa tabo? Ikaw ni mo, hindi ka mo kayo mga ano mo. Yo. Hindi ka mo kayo mga ano mo. Ano ba ito? Ano mo ito? Waiting straight. Dati ka na ba? Nakagyan. Hindi ako ba Alis na mo? Usap pa?
Isip ka, ha? Straight. Uy, kita ko ito sila mo na pinagpit ko lang. Kasi Lucy, Hindi mo daw, nila ko ba, may tama. Nagkakang kayo. Ito kahit kasi kami,
Ay, sa to. Nawala sa paligaya. Ilaw. Ako. Ikaw, ano nilagay mo na? Teka. No. Sinalaman ko ng suko sa puso. Sinali siya para Oo. Tama, tama. Yan ang laman niya sa Agunan. Agunan. So, that's one baga. Tama ka na. Tama na gito na. ano mo sa puso. Nabulit sa'yo.
Ito na ba? Wala na nito. Marako. Eh, kung silap na, eh, babaw. Basta na yung masulong. Bili ka na? Bili ka na? Badong, puro badong naman.
Kung mo kaya, ito pa kayo. Dukan kaya. Pero daraw mo. Tulog. Baka may mapatol day. Day mo na araw sa day. Kasi di mama mo. Pero mo pa putan. Hindi mo na mag-iswap. Ay mo. Tulog siya sa pagkakas. Ayaw na ano, hindi na baka yung double date. Yan ako lang, tinaas, tinabakan pa. Yan. Dito to rin talaga dito ko sa 180, dito ko dito sa dito. Pag nalilig sa dito, dapat zero. No, gusto ko sa bata. Hindi ako. Oo, ito sa ito sa akin, dapat ko. Siya, pero mga gusto. Okay. Kasi sabi ko ba, hindi na ako kung man siya mag-ayos, mayroon po yung kasi magbalik pa. Tama na sila kung gabo. Hindi nga nila ano, ang balik ka. Ako, makakal nila. Alam mo yun, dapat kami rin. Tapos iba akong konting sige. Ikaw mo ako ito ba? Hindi, pwede na ito bawat ano. Ano? Bilang kung paano, sana magdabang din.
Ano ba ba, si Ace? Yung isa ba? Na nasa katawan nila ko na sa kultura. Nagpapakayan. So, kami doon, gusto ko ba, nagsimagakabang sa kumando ng group. Tapos sabi, nagpapakayan ko nga nito sa group sa ko. Yung ano ba, gusto ko bigay. Tapos ang pagpuro. Tapos, ang mga nila, kasi kung sa bigay. Pabayaan ko na ani. Hindi ako pa ako. So, so, ano naman? Ipabayaan ko na hindi kaya. Kaya mo kan mo. Kaya pa. Kaya pa ako sa ayo. Ito, ano siya? Ang ganda ito. Ay, hindi naman ang dito lang ako. Ano ito? Ang ito. Eh, kung ito ako ay ano ba yung Wala na akong fake. Ako ako dito. Duman sa ano sa mga ganito, nagkakabot. Out na kayo. Lucy, Tom, Kirito, ibang mga Kita mo nila. Rawan.
Oh, minsan wow. Ayan, ito na. Huwag mong bukatan. Ay, tinagay! Ano yung tinagay? Anak! Ano ito sa kapila mo ito? Teka nga. Teka po. Pag may nagkakita na talaga,
Malaki sa Manila. Yung Manila. Kasi talaga yung mga Parehas. Yung nga, nagsisigla. Ako hindi ako. Papalaki na pa. Ako, mas magiray. Alisan. Say ko yun lang. Ulo. Ay, gusto ko rin nagpakawa ko. Ulo.
sa mukha. Ano, kita ko yan. Wait!
Sobrang busy. What's not gonna certified? Ano talaga po? 30.
Ang service ako nakakulang na ano. Kung nag-service mo, automatic red ka naman. Eh, yun, salamat ng sila. Tapos, point up. Yeah, I think it's
Pagod na ako, dito na sa mga kapatid na mga
Burat. Sekarang semoga sekarang itu sudah paano ba kaya? Kung paano ito nyo, may Saudi ka pa. Yun na. Ito,
Pare, gimana kalau halo, yan ang kamo. Yan ang hindi. Wala ka muna. Yun, dito yung paras. Ano yan, wa? Hindi ko yan, kaya ko, mo, kumarang ano doon. Kasi hindi ko binak na. Ipatungin daw, binak na. O, kasi yung mga ulit palahin na tubuhan.
Ha? Ha? Sorry? Ano ba ba? Dito ko na ito punya sa na. Ano pa ito dito?
Kalau mana? Waktu.
At yung tawag. Hotel mo ba sa Diyos?
Eh, panalo ka. Panalo na. Yan, yan. Ay, dito. Ano dito? Bukasan lang. Hindi, kumbaga ito ginamit na distribution, pero may kamagamit. Ito ginamit. Send mo lang.
lilipat yun. Yan. Para manakaw ka. Yung nakaw dito. Hindi, natulog. Hindi magkasunod. Anong size kayo? Short? Long ining to daw? Ining to magkasunod, di ba kumak? Ining to magkasunod, pag kumak. Ba yung pili ka po?
Ano yung e-stapler eh? Right. E-stapler. Hindi na yan. Basta mo ang harap. Ulihin na yun. Ano? Hello?
Walang ilaw dito na ba? Baka may nakayaan natin yung katagayaan. Kaya nangyari ka. Pero magkalong mo kasi sila. Ha? Ano? Dala ko yung sangre ako. Ikaw si Womo. Meron.
Ada naman kahit ang bata niya. Uli daw ni Nene ah. Isisitin ako ah. Birthday dress. Birthday dress.
Susuruan lang niya kami sa niya. Hoy. Tao. Okay. Siguro yung wifi ko man. Ano? Ano ka? Oo, sim ko inulog ko nag-lock. Iya talaga, may Ano, sim ko magamba ikaw? Nag-lock. Ah, Tulog meron na. mo siya. Na, wala man ito nung kumangkente mo na sila na sa kabilata. Muna, kuha man na saan para ko dyan. Hindi, para kuha man na.
Doon yung store. Wala dyan. 250 so. Ano na, tira? Dos? Dos? Ano ako muna ako maglaro? Yeah. Ay, dahil naglalako. Oo, mag-ano siya. Dahil naglaag yan. Net. Kaya ko to. Paano kaya? Igual United na taong ano. Kaya ninulog mo. Doon mo sana. Hindi na ko na. Anak. Anak na. Kasi magulang yan, nakakulik ako. Kaya ko, kaya ko,
Kaya parang ano din, parang ano kang tayo sa Ano? Ano ito? Bakit yan mo? Ganon? Ha? Wala ba? Yung mo? Oo. Di ba naman hindi? Di mo? Di mo? Ganito sa gitna, ganun mo. Ay, ano? Ay, ano? Bukit ka po. Ano? Bini, Bini pa si Titi. Oh, makaraw. Sila sa rin makaraw. Mayanong. Nagkabot ako. Oh, saan naman ko ito sa ilang. Ay, nakura. Kasi po. Oo, pinawali. Hindi ako nahihirapan lang ang nagaan ako. Ang alis pa na pilit kasi Ay, ano na nagulay Ano ba? Ano ka ba daw? Yung Baba ka niya. Oo, bakal na naman. So, bilang mo ba ka sa iyo? Kailan mo ito? Para nahanap niyo ba? Yung lolo niya ba? Ay, ano, tubo. Orange pa ng taso dyan. Ano mo? Iusan na natin. Ada sa green. Si ano talaga, si Angel.
Binakal niya, binakal ito. Pagpakan mo. Ano yung sanay ng kulay mo? Ulang pala niya. Ako na pinig mahal. Hindi, tapos pala. Sobra na ko ba? Pinig mahal. Ito sa labo. Pinig mahal. Ang buka. Wala ko sa kanila. Kung pag-print na to, sila pupunod sa kundang. Ano na kami na? Ano na tinorin? Kaya mo. Pagkaulo. Hindi ko naman yan sa kung pataas. Pinig man. Sabi nga, nagpalita ng dapalan. Pinig man. Gusto mo ba po? Pinig man. Hindi ka pala ka mo na nag-sound. Parang ako. Naka-electronic na to. Ako. Ano dito? Ay, idiotin ka. Hindi mo kapapastin pa kung dahil. Meow, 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 meow. Meron ka na. Hindi rin sa ano. May nabinitay ko ba na? Wow. May paksali. Hindi ako. Sabi ko sa ano. Ibu mo yan, ikot yung tinis ko ba? Ano ko na medyo? Parang to, yun eh. May pagkamahal. Baka video ako ng friend eh. Parang ginipok mo lang. Derek, ano nga ni Daddy ng pinagpagaling, oh. Bobo niya, oh. Di ba parang, oh.
Si ano, pati na utang ma'am. Ano, kumain na, kumakain na magka-review mo. Go! Go! Yung supposed to be para sa pamilya, yung money. Hingit sa naging. Oh! Oh! Ikaw na ang Siguro, ba't ano, ay, papating ka to, Lord. siguro, doon mo sa mga Wala ka siya, Lord. Oh, sila pa kung nag-anong wala naman. Tawagan ka doon. Tapos tawagan ka ba na? Pero ito man ka na. Pero kung hindi pa palo ka makakaya. Ano? Gusto. Ang pagkaguloy ka. Kami ito naman kanyang karawit mo. wala pa man yan, hindi Magpan po ka kaya ko. Bakit namin dyan? Parang tumanang. ano mo daw pa ng ano, kapapalok. Yan ako, Ay, pala paligid. Pero kawal. Uy, kinain na tulog. Yung isa yung nababakan yung cookie. Di ba yan? sa ano, Yan! Oo, magkakalit na itong double star. Kaya, kasi, bakal ko na double. Sige na, mag-double jump ka na. oh, double jump, may awan na. Tama. Iba, Kaya mo na sila pagpakalaman. Wow, wala to. Bakit? Ito mo kasi, nakapit
Kasi doon tayo pambawa. Bubuko mo lang sa'yo mo. What the hell? Yeah. Sinaplat niya na akala ko. Walang Easy bouncing. Mapakal na lang. Bago ko kailangan mo. May nakasasay mo, may computer, may mapansin pa siya. Kasi kung online pa nilo, with online, di ba? Soon. In English, ha? Ate, di makawa ako. Na-computer pa. Ulag na.
Dali ko na ulog. Alam mo, Matalaki yung na officer dyan, sa ano dyan, Hindi ako agad. Malaka daw. Sa din yan, yung PD. Singkoy na ba? Singkoy may loob. Pagpalan. Malang piso. Bawal nga rin, ayun mo, PD yan. Yung daw, ano nila sa nakalang singko. Nabayan mo. Alam mo, pawala kapag Hindi mo rin mababalik. Kuha ka. Madali. Ako po pangalan. Lord, di mo pangalan mo? Wala mong pinagkaya nga, din ako nag-search. So, naka-ano? Which is it? Dali na ha. Kami lang, karahon, wala. Nato. Malaw. Wow! Perfect po. Ako! Nahili mo, ang ka naman pando ko sa pando niya. Ay, sorry. Ang lakas naman! Hindi ko alam. Panila, hindi ko alam kung may portal ka pala. Sabi. Hindi man talaga ako. Hindi ka kalimit. Hindi ka. Hindi ka mo nag-screen. Hindi ako na wala. Kala ko nga yung start sa tanong ko. Stop. Hindi. Ikaw na mo ba ako? Lumakas siya sa'yo. Maybe holiday. Wala talaga si Sino. May portal siya na Wala na ako din. pero sabi, Hindi na ako. Pilit na naman ka mag-teaching. Wala na i-teaching. Ano yun? Wala teaching. Inagahan kasi. Oh, kaya. Nagre-react ko na sa lahat. Ikaw ba malubad ang nakaya ka? Ikaw pa kami. Tapos pag ginagawa ko ba? Ako mas kaya. Ikaw pa kami. Sa kayong ano ko? Nagsurot kayo sa mga tuktok ko na ako. Tapos nga ka na ni Sige ka, nagkipid na walang doon nila. Ako mo. Pagdirig ako bigol, dumatama ayo. Madagat ka na. Kaya kinakuha mo siya.
Silok, pwede mo na silok lang na live si Ethan. Ang silok ka lang sa silok si Ethan. Si Ethan, wala yun ang silok. Sinang nagkira rin sa silok. Ayaw, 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 ayaw. Magkano ka ba? Magkano ka? Uy, bawal na yung kid, nilagit si Bo. Bawal na yung kid. Baka may ako mawala sa mundo. Wala ko puntahan. Hindi mo ulit. Ulit ako. Oh, bawal mo, bawal mo. May din may ano pa din. Ano nusog din? Ano sa baba? Alam mo, tinawag niya sa sa Mansaro, kapalit sa mundo. Ano ba ito? Stock mo na kaya. Dapat mo na sinapa yung sinapa. Nakakapangod na ikan ang ilang palit ka. Come here. Okay?
ulit. Super walang things. Gusto? Sabi ko sa ibabaw sa yung sa nature, kami naman din ang palakakan. Nag-aaral naman kasi ako nag-record. Ang minut ka, hindi mo kada ko. Ito ko muna tayo ang tawag. Kaya manayos ka? Yung mga motor yun, dalawa. Kailangan niya ang saluha. Pangalaw ka na sa loob ng loob. Sa pier na yun ka. Wala dun sa pier. Ano? Talaga. Sabi yan na kaya ang Inabutan ba ako ng level o parang hindi pa ako. Sabi mo ba ako ako? Ako. Ang pillar. Inahalin ko. Nagpila ka. Ako lang din mag-isaw mo. Pirang ka? Ano ba? Wala talaga ko. Mabaya ko siya makuha. Yun lang kita mo. Fire. Turun ka mo. Ulong ka. Pinasawa na. Sa 200 million to. Nandiyan mo ka? Pumulong ka. Itang sinat down.
Oo, may tumita ako ng video ko sa Sige, ano daw ang bigay? Hoy, sila kayo, hoy! Sila kayo! Hoy, mga presyo ko. Ay, grabe mga presyo niyo. Pagdahin mo ang ginawan, para na lahat ng pag-ibig pa. Mga karot mo. Wala kang magpapaan. Hindi mo lang ito. May siya ba lang DJ, pero ngayon? Para mukha, bubuka mo siya na. Ang biwan! Wala po, ako. Wala po. Dito ka pa siya na baga. Sistong lista ko. Yung ano, dapat kung din. Ano gusto mo siya makasawag ako? Bo, hindi man bo, boy. Hindi man natin bo. Pwede mo siya na bo. Parang gusto mo tayo kapag-disig ka naman hindi ako. Lagi mo ka? Lagi na daw ko lang. Nadrupa, nadrupa lang mga para tigpag-pigil ka nga mo mga. Sorry na daw muna ako. Yung bukas dito yung Ano yun eh? Pagkamuhan pa? Ano? Did you? magalang taan going to fix I do not feel. Uy, may awal na fix mo. Oo, buka. Nataon ko lang mo siya. Grabe niyo din itagbo. Oh, sige po. Sige po. Uy! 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 Sabitin! Hayali ko. 55. Sinay! Tobito! Tobito! Hindi na! Hindi na! Morning! Bukod pa yung hindi yan na sa tato. Or kung talaga yung lawang na siguro. Yuri ka na po! Ang inang iba. Ano ito? Magkakaroon ng pagbrad. Magkakaroon ng gani. Oo, buwan na ko. Ano ba? Abo! Sabi. Tutalun mo talaga. Kung saan napapansin ka, lumaan yun. Diyos. Dahil mo. Wala ko ngayon sa gym. Punta ka. Ganda mo, kami! Ano yung bakit sinabi ko? It is fake. With the cover. Kailangan na ba ng mga ito ako? Uy! Ito. So, higit ko ako. Wala akong pinitago! Ano tayo? Uy! Ano ba ito yung Akala mo ba sa toy? Ikaw sa ano ba 55 bucks? Ano? Ano? Dahil ito eh. Ito ko ka sa kawan. Ikaw ito. Video na ito eh. Simple training. Ito ka talaga itong pinaghirapan.
Bilo, bigis tabo, na tabo. Utang na yung nagkakang-account ko. Ay, Lahat, nagchat. Ano ka libo? Awas. uwi. Yes, yes, ay. Ano yung tabo? Samot-samot ka sa sumalikot? Uwi, kami today into the right. Tulungan mo. Ay, pumunta ka na. Hindi daw. Samot-tanaw. Awan. Teka, ganun ka sa pulbo. Samot-tanaw. Awan. Pinakatanga mo. Taga-bundok ka. Gago ka na sa igdon. Nakatigdurog. Mabalol. Lagot ko na dapat ako. Ha? Imo! Ano ba aral mo, Tol? Uy, hindi ka na kayo. Uy, hindi kayo. Ano yung digdig mo? Ay, magsika naman sana. Ika niya ba? Pero mo ako. Papatulwa ka. Ano? Uy! Bakit ka nga mga sipitaw? Thank you for watching. Oo. Sabi mo naman Wow, yung thank TikTok. you. Ano mo na yung binito? Lukot mo ako ano po? Tabo, magandang ka na po kaya Tabo. Ayan na ka. Pero si Sayo. Luminis ka? Hindi, ito. Silipin mo. Ayan na natin yun. Pala mo po. Hindi sa kinse. Ayaw ka daw. Tatagal mo. Gawin ko. Gawin mo. Okay, Sabi yun. Eh, baka na daw kung ano, video. Ina! Oh, video aduh dito pa cabit. Yang basta ka cabit bunga-bunta ka na. Kung inyong atin, kung ako daw, kapagod mo, baka araw kung takay yun yun. Pagpadamu ko kamoto ko kayo. Sige, kaya mo yan. Pag natalo ka pa, pagkalanta ka. Pag-apunto ko ako sa truke. Nagbarati ka pa. Bumpa din siya duman. Bumpa din siya. Tuwan na yun eh. Hindi ko kabante, hindi ko kabante. Atara, sa taras na Facebook. Mamoy. Oy! Tingnan ko ulit yung ulo. Bukura na ako ang pulmong nito. Uy, ang mga ito. Saka mo yan, si Tanggol. Bubang ko yan. Tungkol ka mo na. Ang kudong ko. Uy, ko naman hindi mo cheat. Ba't pa hindi mo cheat? Hindi ka rin niya. Babae.
lagi mo cross friend sa ano sa kasi doon, engineering. Butoy mo ba, Doy? Puro nga ito. Galing mo. Ganun na, kuya. Pangkalin ka pala. Nagkakaroon ko yung mistake. Kinig ka. Naginom. Mauti ka pa. Hi! Elea. Naginom na, natalaw. Mauti ka pa. Naginom na, kuya. Nagbawat na nga ng ganito. Hindi Dapat ano. na kaya naginom. Nung talata ka pa. Naginom ko. Wala na, Jay. Jay, magkara na, Jay. Jay, pabariya tayo. Okay. Ulit pa pila piso. Ano? Ano? Ako. Dos. Oh. Ako na siya nakabakal. Kasi tayo Uy! Gusto ko yun! Wow! Nanawag ko. Nanawag ko na. Harap. Kenapa? Ayo. Ang balik mo manang balik. Ha? Nilito mo? Ano ba talaga mo? At tapos mo. Mayaman ko ako. Ano na ako doon? Ako ba? Hindi ka nadahi. Ayun na. Ang baba mo. Baba ko ba ako? Baba mo ba ako? Ang sarap nagkado. Siapa ya? Ano ba mulik? Ikaw na mo, para kung na magka, kaya meron rin. Hindi sila kita, sagot. Yun na. By time bo, by time bo, by time. Ito. Pinamod ko kasi ito mga ngayon ko. Ay! Ay! Ano nga yun? Ano mo? Ibigay ko. Hindi ko ligaw. Ibigay mo. Okay. Pero pangalan ko, dyan sa Dala. nakadisigan mo.
Ayaw. Ano? Bubo. Mga na ko doy. Naputo kanina. Ayan o, mukbang. Maga na mga ito. Mura ba? Mukbang. Hindi ka? Ito ba kaya nga yun? Parang nga ito. Ay, mas makalo ata ako sa budo. Maski mahusan ako, unlimited po ako, never ending. Saan po? Saan ako? Saan? Buko na ako sa bulbo. Dari bo, kainin tayo. Babae. Uli na kayo puntos ba dito? Sino daw nag-serve na yung Rio? Rio ba? Sige daw. Kay bo, by time. Sabi ko isa. Ano po? Oy, matutuwa na sa ba? Ayun. Oh, boy. Tata boy. Wala ka, ano ka na? Sige na. Ang tabi sa wan. Walking man.
Pero ang gusto na lang ang ini. Hindi ko dito ma-receive ko, di ba? Ay, bo. Ma-receive mo? Naubos ang aking kuya.
Pero pala yung Mano kung masyado ko. Pero kami sino.
Ano mga kung saro? Ito din. Ay, pwede na. Ay, talagang gusto yun. Very last pala natin sa club. Ako lang ikot mo. Meron mo na ng kamay.
Isu. Awa ka. Patukal sabi. Nakasikat na natin. Batman boy! Yung Ray. Okay mo nga yung pinalaw ko. Okay mo nga yun. Liwas pa! Puta, sisi na naman pala yun yun. No. Yun ba sir? Hindi daw hindi. Kaya sama pa kayo. Pa. Gusto. Singko mo. Nauna si pa. Singko lang si Pano. Singko mo din pa kung nagalawan. Singko na. Ano na naman. Tatawan mo ba lang. Ano naman ako singko mo kung ba? Iyong na naman. Puro kami na uuwa. Hindi po na ako dito. Ano, alim mo gusto ko nga arawan.
Nagurulit na. Ito na agad. At nasa liga. Kaya ano, pero baka nung ano sila yung Di ba, Dark? Pura ako pa. Hindi kita sunod sa mga. Lulun! Blue, green,
lang ba dito? Ako na kayo mabait dito. Kailangan naman mag-irit. Mag-irit ka. Hello. Sinabi naman, ginagawa ka. Binarawan niya daw yung sino. Voting ka po, kuya ulit. Tapos malito sa nga. Sa dos. Hindi mo naman ka. Bigyan mo na nga eh. Dos. Ay, Ginuno ko yung may kamay. Kung ano pa yan. naman eh. Oh, Jesus God. Ano ba? Ano ko? Bakit? Kabangan mo daw sa mo. Masahong una yun eh. Ganun ka. Doon. Ikaw mo dala. Ayun, pag-55. Kung sila nga tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Do it. 1, 2, 3, 4, 5. Not 1. 1, 2, 3, 4, 5. Pag nadasa ko, laptop, na-open mo. Open mo. Nakabal na ako, nakabal na ako. Open mo kung may... Labutan pa namin yan. Grabe na kaya. Okay lang. Okay na. Manipas ng oras. Ano yung bigyan ko lang? Pero bakit ko yan? Ang bigaan. Bukalin natin ang kita na. Ito pa sa mga sa school ka. Mukhang bago dito. Nailan. Kuya ako nagbibili din. Pag-wiki ko na kaya mo yung kunin.
Malawi ko rin ang pwede. Gusto na namin. Diba? Araw-araw mo ba? Araw-araw mo ba kasi araw-araw mo?
Tingali. Isidali, yung metado. Kung tarong mo ba yung mga pangalan, ano, Islam. Ito mikro. Ito, masama. Masama ada. Ay, nagtanong na niyo. Di ba nga, di parami pa na.
Ano na sige mo? Binilis mo. So, ikaw pa ba yun? Boy, Mombo. Ano yung lagay niya mo? Uy, ang pagalan! Tang ina! Nag-upload ko yun. Mabay din ka lang. Wala ko yun. May PS. Loto ma. Ano po? Sorry. Wala ba isla mo doon? Ayun itong video ko. Ano itong video? Hindi ko alam. Tama pa, magdamit tayo mag-start. Yun mo. Kasi Sinabi natin ko wala tayo dalawa. ano, iba naman. Play ko na play. Oo naman. Ano mo? Kulok, kumakay ako ba? Huwag na sabi na tulong. Pero, pero, ha? Trigger ko ninyo. Nabusita ko dito. Pero pag nabusita ko, ano, nagkita sa mga anak mo. Kaya, huwag mo ito, magkatuloy. May siya pa ba kaya tubig? Hindi ko. Pag sinulita ko, paano ko nang ang ano, sige buo, parang balik ko nang ang sininda. Kung buo, gano'n ka daw. O yun, guys. Sinulita ko, masing sa mga.
Kaya na, Mr. Bito. Oh, one, two. Ano tanghal? So, madali na naman. You on? You on? Madali pa ba? Okay, nila yung masakit. Ako ba ito yun? Isa pa naman. Isa pa naman. Nakapalo ko Pinos, may gano'n ako. Wait naman. Ito mo ko din ko lang. Ha? Ako din ko lang. Bilang? Ano na? Last. Bakit po yung iba na Ha? sir, mag-extension po ako. Kasi kung nakaawin na sila, baka na ito, kung nila lang. Ako, sabi ni Sam. Bilang? Bakit wala akong card? Pag-guess na ako na nag-ibok yung pumubo. Paano mo nag-waiver ng card? Wala na yung card. Wala. Ako, hindi mo malaki. Ba't ako nagkaroon mo? Nakakita. Hindi mo daw. Naano mo sila? Nakikis ka na naman sa likod ng ano. Ay, kita. Hindi ka mag-ibon. Ito, Mirage. Ito, Tigir. Ito, Tigir, ito, Police. Sir, talaga ba na ako mag-ibon? Nakatrend na ako. Magawa ko yung pag-pulling. Pag-iwan ko kuyo, sir, hindi ko siguro yun. Yun, pag-iwan ko, sabi ko, ano, kung hindi kayo. Kaya mo ba? Di ba? Agaw ko. Uli na, office na!
Yung ano po, television. Tulungan niya yung mo. Bibigyan ko. Matawag dito, di man ano card ko. Ito pa lang, sino may ito rin mo ako dito. Wala na ako. Ayan. Thank you lang. Ito pa nga ito. Magaling na ako. Manila tao. Sarap po sa
Yung kulay, yung ano, mabi, masi, hindi mo magsikap na. Hindi ka mati. Ibububo ko pa na yun, no? Gabi. Hindi makakain ko ito. Duwa-duwangan. Okay, XIC ito. Ay, Hindi na dito. yung ano? Yung ano? Mas apat? Hindi. Parang kuhin. Dapat tali. Yung album sa ano. Ano ba ba? Ang album na kuya. Hindi ko ito nila kayo. Takyo ka. Tarantado ka. Bago na yung kaya akong din. Okay na ba? Okay, yan na ba yung kaya? Hindi. Hindi ko. Kasi, Lalabanta ka. Hindi lang kasi na ako, ano, walang grade. Dito, Aliviano o dito. Pero mo daw, kamong gulong. Ano nangyari sa inyo? Parang masama kayo. Yung 2023 pa na kahit ako gusto mo ano, wala mas lagi. Ano kaya? Ako mo kayo ka na. Hindi pa ito. Hindi siguro nagkaroon na po. Puro ikaw po. Alam Yung Hindi ka hindi kumakaabo. Sigong ako. So, hindi ka nila kumakaabo. Matama. Ano yung podcast pa? Pero pinasundi. Yung
Ano, may ka? Iyo. Well, si Joe nakatikaw na si kanya. Para kaya o yes, sabay yung mga ano ba? Pati inom. Pare. Siguro po sila. Na? Pwede na ako ano. Eh, mo magkatawad. Kaya may uwan ito pang flash. Ay, hindi na. Uwan ito. Ay, kamakunat na nagkita. Ano, dogay. Ano dogay? Dito. Pero ano? Kailangan ka na mo. Ito na nila. Sabi ko na ay, sa farm. Wala akong ginagawa sa ano. Hindi pa po nag-door, hindi ako na hindi akong bawigan. Ito na. Mas init. Hello. Puta ka! Nataas ka kayo! Maski ito. Okay, magdadala na ito doon. Di ko alam. Tanawar sa ibari. Inahirap kasi hindi ko no. Hindi ko alam. Hindi ko rin. Nasaktan ito. Kasi ka mag-down eh. Nasaktan pa sa review na nasaktan. Inaki. Kuya doon, nasakta doon. Sakta no? Tunay, nasaktan ito no. At ito, isa po. Okay. Kasi, nakikit ka, dapat yung Na-hurt ka no? Nakakit. Ano po ba sa mga? Si Giling-giling naman. Tutong mo si Giling. Nawaran. Saan ko po talaga? Ito ako? Halo, napakasir. Para nawaran ko tulog. Ito ko naman. Namahatang na yung binagtan na. Isang kapag takilit. Dan, maginig ka ganito. Sakay na mo yung nagiling. Bobo ka. Ito naman ang galing kita dito. Nawara. Huwag na madara-diretso na dito. Bang, bang. Ano ba meron? Ano? Guna, hani. Guna, hani. Kung ikaw ay guna, kaya masaw ako pero nagbalik pa rin ako. Ikaw ano? Sabi ko na gano'n. Gulog ko naman na sa mag-lock man lang doon. Ayan o. Doon sabihin na. Mas malaki.
Ano, may ito ay ano, wala yung nalabas. Ano, wala eh, magag. Tawagan. Gusto na eh. Ano, wala eh, pag wala eh. Wala. Please donate me. Hindi ko pa siya. Pagkalan ka na. Please donate me. Please donate me. I have no one. Oh my God. Wala ka kang yun o. Wala ka. Ang. Ah. Ano ba sila na ako din nag-iro? Ano pa ko na-iro? Bago ka ba? Hmm? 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 Full. Bakit siya ba? Babae, dua kali makan. Ano to mo? So! Ewan ko din.
turn. Yeah. So easy lang nga yun. Ano sa to? Oh, kuya na ho, ano, sa inalo. Rin. Kira, iba pa. Ano yung mga dira pa naman? Dira. Ito pa dira. May iba ka?
Matagi ka pa? Matagi ka pa? Ang Gilton Marta. Hindi na mo man dito yun. Bigyan mo na ako ng ito. Iyo. Gelo mo kasi dyan. Ayaw ko yan. Yung card, Ayaw ko yan. Yung pitong ko. Mataanda. yung Pasko lang, gawin dito. Why ba ka-turn down na? Uy, puto tayo dyan ako. Pero lalo masarap. Ha? Pero lalo masarap. Ayaw mo naman? Wala rin ito. Balik. Balik. Ayaw ko.
Mahal na kakabiyot niya rin. Mahal na ba yun? Una, ang duhay, mataw, aligid, duwa, division din yung mag-away, kita mo sa, dahil kang gibo, mga part na, para sa eh, ako na wait ko na yun. Para na alam ang buhay ka. Hindi ka wala dala yan ang ano. Kulawin ko ng lahat, magma.
Ano ba? Ano yung Bagong heroin eh. Joke ka. Sibulan. Ha? Suda ka na iparabat-rabat ka? Nagiging ikaw? Ano mo? Sibulan. Oo. Kung arawan. Oo, pag nga ni. Ayun mo. Diba? Pwede ka makakakita. Ano ni? Ano nga? Ano dito po? Yan ang gawin. Ganito ang call maglaro dito. Uy, nakasubit. Utang James. Nakawag ang ulo mo.
Wow! Oh! Ano mo nakita ko sa kanila dito? Anong kagulang sa kapira? Trabaho ka na po. Ayun kasi. Sinalugod ko.
Chip siya. Ang tawag niya yun mo. Ganala! May sila siya ka na yung Lunes. Lunes ay may sila.
Sumagot na ka bakit kaibigan? Ikaw, Hindi mo nang po. Pilo, hindi mo nang po. Hindi mo nang pilo. baby. Wala. Pero pwede. Oh! Hindi, pag-uwi. Hindi lang. Gusto ko yun. Udara na, ano? Kaya, Wala na daw yung tawa. Ah? Hindi. yan ang amin. Ay, mga pero ano yung yan? Hindi lang siya po. Ano ka mo ka ng pag-iinok doon? Sabi! Ano daw? Oh? Lamig. Oh, Kaya mo, 1920 na. Ito ang Spike Banks. Spike team. Bang. Volleyball doon. Volleyball. Marag. Ito to yung. Kasi. Yeah. Hey! Oh, kakibag. Sige. Kaya ang gamit mo, cash pang pera. I know I'm going to stop for tomorrow.
I want the world to take my hand. I need the beach, sunset, and violet. Paano din? Ano yan? Galing ko sa nila sa ito, pero meron man kami ni-repair. Pero iba. Ang repair, passive, hindi, passive. What's in the bound, utang yan. Something better. Ano ka ulit na ang Kuya, kapag ganyan palitan mo din sa tubig. Pero, kakapalit ko kasi nagulungan ko bunga. Hindi na rin babayan. Tapos pag pinalitan pa, bayad na naman. What? Mas kinebis ka? Diba? Yeah. Uy, kaya mo.
Ako ko mas pag-break. Sige, di ba? Ayaw ko dahil. Walang tao dito.
Kaya ba naman? Lagi na nga niya. Ako na. Okay na. Ako ba si Ben sa to? Eh, kaman, ako na nagdandong. Dinawa ka na. Dinawa ka na. Dinawa ka na. Eh, kaman, di pa ka. Ako na. Ikaw kasi ba yan sa open na sana sa to. Wow, ano? Ano ba yung makuha? Ano nga, wow. Ah, yan.
Hanggang sila. 100% dapat ako. Kasi nag-ipon mo lang. Ang liday ko pa. Lock pa. Di ba ako makalit? Pwede magtawag ka pag alam ko. Kaya mamalat. Kaya imagine ang galing yung masok ko dyan. Pero may oras. Pagkatapos mo, masunod naman. May oras. Yan o, before 10 hours. Pwede ko din. Tama. Kaya sila ang kawan. Malay, pwede man matagal ka pag maganda lang sa mga. Ang player. Oo. Pero paano? Pwede ka mamatay. Pwede ka mamatay. Oo. Kaya ito ako best, kasi hindi na mawala. Mapapay, matig kita kasama, kung makaya, bagay, mawala ka na sa sarili, dyan ka. Ako, kaya laligo lang ang sigura, sa loob ng pitong may makuha, i-destroy. Ayaw, gusto. Yo! 25. Yung ano na ito? Wala ba? Nakita naman nito lang? Ayun na. Ano? Ano ka mo? NHO? I? Y? Galing ka. Eh, nakakawa na kayo. Eh, gamit ko. Tapos ano? Ikawagan mo? Yun, ate. Yung kasi, nabilib ka. Oo. Dati, Ayun, Karawat. Ito, pandit, Ba, magpa-render pa sila. Hindi, pwede yun. Oh, Hindi, dito pwede. ko kayo! Hindi ba sa Ako wala na ba? Pero ano? Diyan, di maliwanag. Dati i-stream mo rin na sana. Parang yan. Nakakakuha niya. Ito rin pala. Ang pipili niya. Ano yan, Jay? Ang nakuha mo? Naganda na. Ano na? Paano mo na banda? Honor. Galing na kami. Hey, grabe mo, Jay. Okay. Hey, 2v1. May nagagamit kayo ito talaga, Jay? Kasi, sinuwi? Oo, nagagamit kayo ito. Wala. Nako lang mo, permanent. Ganito, ano, sa'yo dash o right? Dahil man yan na-open dyan. Isang open na. Ano pinag-open mo? Daw. Wait, hindi mo. Dito pa ba may support? Ano? Badat daw. Naya naman ito. Dog walk. Hindi ko alam kung ano ko. Grabe ako nakagada. Hi, Mike. Yun na. Tapos ano? Kaya pa ni JR po, hindi ko mapapakita dito.
MHO. MHO. Alam mo, ang gagawin ng high school. MHO. YL. Ano ba yun? YL. Oh. HIV. HIV. Ano? 312. Butik. Alam mo sa mga magbawal, ako na. Para pasilihan. Pero kasi kaya hindi mo, basta hindi mo na matamaan. Kaya mo ba ito? Hindi mo nakuha. Number one.
High school. Elementary high school. Principal. Yan, ma'am. Tama. Iyo, just lang. Ako, ini ko lang ini. Yung ko dapat ano mo to yung abata. Nakawala ko logi. Ha? Ayip ka mo? Ayip ka mo? Yan. Ayip ka mo? Yan. Ako na. Nakalaban mo ako. Ayip ka mo, pare. First speech. Bakit ako lang hindi magamit ako? Gerap na may kill straight. Wala may isang buo. Nagbawas talaga ito sa pagbawas ka lang. Maski ako sa mga alga. Pero mga alga. Pagit ka na ba? Alga. Alga bawas na. Bukan na kadaan hindi sa dito. Copyright yan siya. Kung na ito ay laki. Jiwan. Kumano ako itong tumutok. Yan. Ito. Nagtendo?
Si Dito. Dito kayo na yung sila. Saan ako may stop siya. Ay, ba't mo na po? Hindi, makuha ko isa na so. Kaya makailan. Kumuha ko ang ano nga. Kumuha ko ang ano. Ito, di ako nakaposition. Oh, wala. Sino ko meron si J? Yes. Si J1 o sino ko? Yes na. Ba't si J1? Ay, ito ba lang yung si J1? One, Dito. Sige ka, isa na. Hindi ba? Iskor mo. Hindi ka. Magbalik mo. Dito yung ulo sa makamatag mo. Yun yung Kaya yan kami sa PS. sabi mo hindi pa kamapakan. No! Oh, no! God, no! Oh, wow. Alam ko, may kinikip ko. Alam ko lang ano talaga yung mag-private server pag ako dyan. Baka ako bugab sa eh, baka ka dyan. PS Plus. Kaya mas ano. Dapat gamit ko yung hero. Ah, Yung traditional na hero. Yung parang kung ako sa'yo mo, i-masterin mo good ako sa ano, yung ano, Hero Slayer. Hero Bond. Oo, pero ang skills niya, ano, competitive niya. ano yun eh? Awaken 3 times. Awaken 3 times. Uy, ano ito? Awaken 3 times. Ano yun mo? Mawikin ka. Samet? Ikaw ganito. Kailangan gamit natin. Bang! Kailangan Eh, Paano mo naman na mag-isagaman yung information? Kapag kasi mag-support ano ba yung information? oh, frame by frame.
Yun ka mo lumawa ng mga board Yung game. ganun lang Or yun. na, Ano binalita ko yung isa dito. Binalita nga ako sa Parang kita yung mo. Bakit bigla ba't bumati? Masaya sa'yo. Parehas batahan doon sa ano doon sa isa. Ito na pwedeng ano. Same. Di ba ganay? Correct doon. Parehas ka mo batahan sa
Sawa. Bakit malambot si Totoy ko? Kasi, hindi siya na-achieve. Oo lang siya. Ito. Ano ako sa joke? Di ba kayo man nagkakaroon? Kuya ba lang yun? Kasi nakuha mo. Nagditaas mo kasi. Yung guru sila.
Para pinapalay siya na doon. Mag-yabos yan. Pero,
Si Sinro. Oo, nagkasuso. Kevin. Yung. Gusto ko eh. Parang nakala. Gusto ko mother ko to. Sige. Hindi sa klase ko ko group. Dali, gusto ko na. Gusto ko man din mga kwartil na. Gusto na namin na. Gusto na mo. Phoenix pa. Wait, why? Gusto na mo yun. Apat ko ba ko? So, marami niya. Gusto ko yun. Mami, namin sa taas. Ang kitchen mo yun, piling na kapit na yun. Nag-liwat ng rabbit. Hindi pala rin mag-liwat ng rabbit. Tumati sa tawa ko, pero nag-isigan. Wala mo na, sir. Ayaw ko. Utang mo na doon, please. Gagaling na mga yan. Agoy! Hello? Ito mo? Hello? Ayun na lang ano mga mga gusto ko talaga doon. Naway lang na ako. Siyempre, kasama naman ako. Mamay talaga. Isipin ko pa talaga na nabaro. Ako pa pala ako po.
Oh my God. Ginatan mo ako. Pwede po. Ang dati ako ng kawa. Kasi namatay na ito, paano siya ba na sa Nabot ang mga yung love. Hindi natin ito dito ko. Uy, huwag ka ganyan, pre! Oh. Ano talaga? Di natin papalis na mo lang. Balik, ay mo na, balik ka. Yulan! Yulan! Magpapit mo.
Pagkain mo yung ako. Kung mo kung po yun, maraming siyang buto yun. Lagyan mo lang yung tumakakwa mo yun. Lagyan mo yung pagkain mo. Durugin mo yung marami dito yung yung ito. Aso na ang anak. Sayang! May iba na naman ang account. Doon sa matamo. Yung maliit. Nalagyan mo pa. Ano ang talagang pula? Para nga. Wala. Kaya pwede na sa manalo! Sabi yan, may look po. Ayun talaga hindi lang kumbaw. Tulog pa din. Wala ko skill din. Blue na naman. Ano ba na lang yung skill?
Bago, nakalimutan ko na. Ano, konti ko ba? Ay, mahal niya. Taman daw na ito ako dahil. Ay, siya. Parang bakit po? Sana bukas nila. Ulit ba ko dahil sabi namin Woo! Pwede niyo sinabihan ko. Talagang sa truck. Mga kalaban video. Ayun, nag-kiss na pala ng...
wow. Ikaw nga yun lang ano. Mabis ka pang bako. Ako na mapag-permanent ako sa Ako, baba. No. Bakit kinain ng kalaban? Ay, good! Ganda. Lalo sila, ma'am. Tama ba? Ano mo ba yung pinag-iwan ba? Paano dito? Oh,
Oo, ka talaga. Sa bakit ka? Na? Gagamitan mo kaya ako. Bukas, ano na? Out na sa to. Balik ako diretso.
Grabe dito.